Malagas yung buhok mo, kakahawi mo niyan. Pogi ka na. Pugi. Agbay pa kung nakaibalaw na pugi ako. At saka daga na yung nakaibalaw na pugi ako kung saan ako kapugi. Pero yung pagsulti mo sa akin ng pugi, alam ko yung meaning niyan eh. Puganting unggoy galing India. Kiki mo. Wah. Hindi ka talaga nausap, no? Dati ka pa, sa una ka pa talaga, unana ka na. Pagbugalong. Kumusta ka na pala? Simula nung nagbulag tayo. Okay ka lang ba? Okay. Ito. Na-miss ka? Yeah, na-miss mo ako? Kiki mo diya. Pulkit na ibawan mo na nagkagwapo na ako dire Julia. Tsaka nag-gym na ako na ibawan mo. Kita mo yung mga maydi-maydi ko, no? Nakikitaan mo, no? Kasi lagi ako nagmamaydi na nasa gym. Samot pinapakita ko yung abs ko. Kiki mo diya. Hindi man ako maiilad, oy. Sa tinawag lang, no? Hindi kita na-miss. Ikaw, nagstorya ka lang sa akin na na-miss mo ako kasi alam mo na gumuglow up na ako. Oh, nagkaputi na yung naong ko. Tsaka, alam mo na, may abs na. Tignan mo yung abs ko. Anong kabuok yan. Kaya ka nakaingon na na-miss mo ako. Pero sa tinood lang, hindi talaga kita na-miss, eh. Talaga? Hindi mo ka na-miss? Oo, klaro, hindi talaga kita na-miss. Bakit ko ipupugos yung kaugalingon ko sa tao? Hindi naman ako yung gusto. Diba? Bakit ipupugos ko yung kaugalingon ko sa tao na binabiyaan ako sa una? Pinapasagdaan ako. Tsaka, alam mo naman na kapag nagpapatagad kasi sa isang tao na hindi ka na tinatagad, nakakaulaw yun. Kaya ngayon, nag-aantos ako na hindi ka na lang tagdin. Tsaka kaya ka lang naman nagparamdam sa akin ng balik kasi naibawaan mo na gumuglow up na ako at tsaka nagka-abs na ako. Nagka na yung lawas ko. Kita mo yan. Kaya ikaw dyan, huwag ka na magsamok-samok sa akin, no? Iyahanay na tayo. Hindi na nga ako nagsamok-samok sa'yo eh. Ikaw dyan, samok ka lang sa akin porkit magwapo na ako. Tingnan mo yung lawas ko. Tignan mo yung ilok ko, daghang buhok. Yun lang. Sige na, oy. Sige, magsamok dali, oy. Sige, may bubuhatin ba ako? Kalibangon kayo ko. Malilibang muna ako. Sige, ayaw dia, oy. Lagad ka diya. Ayun na lang, pag-camping. Mag-camping ka, dangag ka pa naman.